guys, for today, mag-open tayo ng pang-grind ng beans na in-order natin sa Shopee. O, in-order pala sa Shopee. So, tingnan natin kung okay siya. Kasi parang mura kasi siya guys. Parang 1.6 kasama na yung delivery fee. So, titingnan natin kung okay siya gamitin. So, nakita lang namin siya sa Shopee. So, check natin kung okay siya. Sana okay. Check. Sana magtagal kasi mura lang siya. Pero maganda naman yung mga feedback niya. Kasi, so, check natin. Sobra. So, tignan natin. So, may maliit siyang ganito. Ito yung parang, dito yung nilalagay yung beans. Next, check natin. Mabigat siya. Sobrang bigat niya. Parang yung bigat niya hindi pang 1.6. Sira ko pa. Sobrang bigat niya pala. So, akala ko hindi. So, ayan. Siya. Ang bigat-bigat niya. Wala. Ang ganda. So, ayan. Parang may box. Ito siya. Parang may box siya. Ng pang-ground beans. Tapos, ito yung ilalagay yung beans. So, ito yung pinaka-machine niya mismo, guys. This. So, ayan. Parang mura niya. Check natin. Let's try. So, check natin siya, guys, kung ilang volt to. 250. Sana okay, no? Kasi ang mura niya. Pero ang bigat-bigat niya, parang ibujote. Pero, ayun. Check natin. Let's try. Excited na ako. Tingnan natin kung makaka-grind siya ng fine. So, ayun. Saksak na natin. Try na natin isaksak. Kaso, kailangan siya ng kailangan siya ng adapter kung yung saksakan niya hindi tatluhan. So, ayan. May adapter tayo. Let's check! Kinabahan ako. Baka kasi hindi okay. Or sana okay. Oh! Magana. So, may stop. Kasi naka-on. So, ayan. May button siya. Ayan. On. Tapos, check natin ha. So, attach natin to guys. Gumagana naman siya. So, i-attach natin. Ba't kaya ang mura-mura niya? Parang gusto ko itong ganyan. Binili lang kasi ito ng gusto ko. So, sabi kasi namin, ang mura. So, sana maganda! Kasi ito yung box niya. Ayan. Oh my gosh. Nakakatuwa naman kasi try natin siyang lagyan ng beans. Try natin. So, Brazil to. Brazil. Blend. So, check natin kung gagana. Laki na bata ka! Kasi ito, ingatan nyo kasi manipis siya, plastic lang. So, hindi siya glass. Kaya, kailangan careful lang. Yan. So, next, i-on natin. May reset ko siya. Oh my God! Sobrang ganda niya.
sobra. Wow, amazing, sobra. Ganda niya. Pwede siya pang personal use, bahay-bahay. Ayun, maganda kasi niya. Sobra, mga fish. So, careful lang. Sana din magtagal. Ang mura niya. So, try nyo guys. Kasi ang mura-mura niya. Dun sa 1.6. Sana mag-sale ulit. Kasi sale to sa Shopee. Siguro, pang bahay lang. Gosh. Alam nyo, nasira ko na ata. Pero, ayun. So, ayun, try nyo bumili kasi yung ano niya, ang bigat-bigat niya, parang hindi siya pang price ng 1.6. Tapos, maliit lang to, parang, ano ba, parang maliit lang siya, itong pinakalalagyan ng beans niya mismo. Tapos, ayan, may attach siya ng box. Made in, saan ba to made? Hindi ko mabasa. Hala, hindi ko mabasa. Naging inchik-inchik naman na guys. So basta, nasa Shopee siya. Yung brand niya, ano bang brand nito? Ang ganda niya. So, pwede kayong bumili. Pag bahay lang naman, kaya na to. Ayan. Pag sa bahay-bahay na. Yan na siya. Ang ganda niya. Wait lang. Ulitin natin. So, ano bang ano to? 1? So, nasa pinaka 1 to. Tingnan natin yung brand ng... So, fine na rin naman siya. Ayun, ang cute. So, ayun. So, alalay niya lang naman siguro to guys. Hindi siya kailangan na pang matagalang. Ay, ibig sabihin hindi siya kailangan ng yung ginagamit mo ng mas matagal kasi baka masira agad. So, lang, pang bahay-bahay lang. Yung magkakape-kape lang kayo in the morning. Ganyan. Pero yung gagamitin mo siya sa coffee shop siguro na dire-diretso. Siguro wag nyong itry kasi baka hindi niya kakayanin. So, ayan. Pag minsan lang naman, yun, pwede salit-salitan. Pero pag yung siya lang, hindi siya pwede siguro. Pero titignan pa rin natin, baka kaya niya. So, yun, thank you for watching, guys. So, next video, papakita ko naman sa inyo kung okay siya for spurs. So, siguro naman pag mga medium grind or mga coarse grind, yung mga malalaking grind, pwede siya. Pero pag yung pang espresso, check natin kung so yun guys, tapos na yung unboxing natin sa grinder na maliit lang. Wala kasi siyang nakalagay na brand. So meron lang siya dito. N16, ay 600N, sorry. So wala siya nakalagay na brand, pero pwede siyang hanapin sa Shopee. Parang mini grinder siya, worth 1.6 parang ganun po, or 1.5. So kasama na kasi delivery, 1.685 yung nabayaran namin. So, ayun, hanapin nyo na lang kasi parang okay naman siya pag mga pangbahay-bahay lang na grinder. So, maliit lang siya pero mabigat. So, wala siyang brand. So, dito nakalagay din sa box N600 din. So, yung pinaka-box niya, wala. Wala kasing walang brand. So, ayun, parang hanapin nyo na lang. O, wala siya, guys. So, ayun, hanapin nyo na lang. So, ayun, parang hanapin nyo na lang. O, wala siya, guys. So, ayun, parang hanapin nyo na lang. O, wala siya, guys. So, ayun, parang hanapin nyo na lang. O, wala siya, guys. So, ayun, parang hanapin nyo na lang. O, wala siya, guys. So, ayun, parang hanapin nyo na lang. O, wala siya, guys. So, ayun, parang hanapin nyo na lang. O, wala siya, guys. So, ayun, parang hanapin nyo na lang. O, wala siya, guys. So, ayun, parang hanapin nyo na lang. O, wala siya, guys. So, ayun, parang hanapin nyo na lang. O, wala siya, guys. So, ayun, parang hanapin nyo na lang. O, wala siya, guys. So, ayun, parang hanapin nyo na lang. O, wala siya, guys. So, ayun, parang hanapin nyo na lang. O, wala siya, guys. So, ayun, parang hanapin nyo na lang. O, wala siya, guys. So, ayun, parang hanapin nyo na lang. O, wala siya, guys. So, ayun, par
Yun, wala. So, hanapin nyo na lang siya sa Shopee kasi mura lang naman siya. Parang nabili namin siya nung 6.6. So, thank you for watching, guys. Please, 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 please like and subscribe my channel. Thank you. Bye!